Inday. Mo diha, Idol og Inday. How are you, Dolanday? Kanunay kung tigpaminawan ninyo ba? I always listen to you ba? Nabinasa niyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. And especially to your program, Stagnant of Your Life. Ako din si Emily. My name is Emily. Bigyo na ko doon na sa kabuk anak. Married, I have one child. Akong bana si Efren. I have a husband, Efren. Dili naman na tinod nga pangandol anday. Aron di kay mitantong mauwawan. Yes, Dolanday, that's our invisible name. Yes, because, my identity is very difficult and very complicated. Nagpuyo mi din sa Gem Village sa Maa, Davao City. I'm living here in Gem Village, Maa, Davao City. Yes, again, I'm here in Gem Village. Maa, Davao City. Misuwat ko kay dunay bagong teknik ang mga lalaki karon. Yes, I wrote my letter upon my situation because there's a lot of, boys, a lot of techniques and lateral movements, plan E, plan B, and plan C, and plan versus zombie. May nang masayaran sa ubang asawa. Kung sa ba laing tirada sila mga bana. Because, I have concern to all the girls I love before, because her husband is a very, liar, lying here and lying there. Sama na ako, nausak asawa nga, dilipat rapod sa kong bana. That's why, like me, I'm a wife of member of Sal's gang. Yes, that's true. That's true. Ano masayod mo sa gibuhat ni Efren Kanago? Dinhi na nagsugod. O ganiya, ang gapnod sa kong And this is kinabuhi. a story of the struggle to my life. O ginili, And this is ay tabu! what happened. Nang sa magkadiapang.
Ma'am. May friend, ang samang ka. Ano nagkatakiang man ang imong likod? Nagkakay mo lagi na imong kilid. Ano naman, ang sama na. Nabikil ni duwa kaniya basketball ba? Pailot na ko ni nung inggo ni. Mauna akong gingon sa imo ha. Gilata ka nga dili ka masigig duwa. Huwag yung kailangan mabuhat sa mong kinabuhi siya ka amba. Ha? Ikaw ba? Mas may na lang ni magduwa-duwa tag basketball. Ikaw no. Okay, sa magkakuang ka, maduha kag laing team. Ano na po nga rason? Ano man? Ha? Mas maayo itong maduha kag laing team siguro kay mamonitor ka na ako. Basketball, kabalo ba ko kaduha ka basketball? Ihulom naman siguro na nimo ng imong uniform ng kuan, sapa, o di ba ka ng tubig ka ng vulcanizing shop? Mang gusto na gani, ikaw ba? Ipahilot mo na ilanong inggo. O, ubanin na lang ko para di ka magdudas ko. Ay, kapoy, sige balik-balik, uban-uban dito. Pagkikakanto dito, tara uban ta. Diko. Sige na, uban na sa ko, ha? Sige, uban ko. Ako di ko gusto nga magduda ka sa ko. May man nakabalo ka sa ugas Okay, muna pahilot. ba gina-style sa pang mga laki, ron, uban-ubanan mga asawa. Pero hindi magduda, niya parang magpapinta si Bat Dayon. Ano man na. Dani mo, sige na. Tila ni mo. Ikumpara man din yung kunin mo sa ako mga pare na yun. Tapos na yung parihara mo ito yung parini mo. Pwede ito mag-bike-bike. Otro na ito mag-bike-bike na itong bike ka pula. Tama na May ba? muna ba ay kunin nyo na naaba. Ay kunin nyo ka na naaba. Tama na ba? Tara, magpahilot magkaka dito. Okay. Hindi lalusi na. Hindi ka magpahilot nila lalusi. Pinaglibo ko kung magpagupit ko, magpahilot ko. Sa magyod pang. Hindi mo Hindi, yung maginaan. sa unahon ako ba? Okay. Nagduda na ko di ba, changeable mind na kay Kabaw. Sa madyog ka. Hindi, Sa pusa, sunod na lang, bubuhok ko man akong buhok. Sige, dito dyan. Magupit ito yung mga amigo, mga barbero. Ha? Kato sila Honey Boys. Laro nilong si Alpi. Ha? Mga ginahin mong nga si... Kung kailangan madyog ka mag-uban-uban na lang nila. Gubot na kanina sila diha. Patakot yun na nila. Patakot yun. Basta na, sige din ako mong pagkupit. Di na ako magpagupit. Magpahilot na lang ko kanong inggo. Kabana ba ni mo eh? Di ba na ka na ko? Mautos mga silingan. Huwag ko lang po tayo masilingan niya. Sila na pagkaw na lang sa tuwa. Tara na. Pasiran. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime some of the river you stop and you hold everything. Ayo! Layo apog balay ni tiguangan niyo eh. Ay, lagi. Lasang pag Di, misi ka na. sinalitag diri, malitag unya ta diri pang. Sino man ay baboy damo diri. May magpawa. Ikaw ba? Sa paa, ginawa mo eh. Kapalo biyado ka sa kuagad nga wag ko na ana mga inani nga babagtaso diri na mga sampinit diri. Labay mga kuan diri oh. Saba ba? Makahiya diri. Agay. Tunok inaon ko diri hagunoy. Tanawan ng lupad na ng langgam na kulbaan ni mo. Sino pinakulbaan ako, ha? Dapat ako may makulbaan kay... Ayo! Uy, dadala pa man mo din niyo, eh. Ayo! Nong, April na nong, kaya kung ka ma-April, labayon mo rin yung balay batoron. Sa milang balay diri nga puno, magigbago ng ilang atop, eh. Tara, sulod na ta. Uy, tao diyan, oh. Ay, sulod na ta. Sa ni? Welcome to my kingdom. Dong, may ngadlaw ni mo na, Dong. May adlaw ni mo danong, Mayong adlaw sa... ngiyog ba ka na yung inyong kwanong? Inyong mga abuhan mo yung nag-aso diha? Kumusta ka? Aking kaibigan. Isa Okay na ba, Dong? na nananong, akong mana. Siyempre mong bana, Klosta. No, kung asawa din si Emily. Gayon dahil. Nakadayon na gani ko diri nong. Lagapa. Ano man? Kay ba ko, Efren, iningi mong asawa, Efren. Babaon ka ni. Babaon ka. Tinod ni.
Ay, kung... Murag Ay, magpagmasinggan. ay, kung karakarain no. Ay, kung karakarain no. Nasalot ko na kay sakit na toxic-culture. Ano na... Ako asawa nung may sakit. Ano na kayo mo kana ko sakit ka toxic Twitter? Sinagad kang mata. Ate. Anak ka. Daanan ni siya nung. Di, sigahon ginang mata ko asawa nung anong isugon nila siya. Nakas ako pagumangkon, katong pagumangkon ako siya along masiga pa tong mata. Ay, kumal. Pila pa. Siya mo nakita nung. Ang baba sa mga asawa pag masugo, murag AK-47. Nung, asa makamuhilot ka o banaway? Katuo siguro dito ko. Asa to ko pitsa ko no drewe? Ano mo, Ano to, pitsa ko? pahilot na ko nung nabigay ko basketball nung babag ka ng pag alihop na ako ba? Kadua di kag basketball. Doon naman dito, diri lang ko likod ako si mong kwadre nung ha? Kamay pag-istorya na sa kumana kasi may magpahilot. Sige, standby lang ka diya. Asa man ang nabikilan? Asa? Kanilagi akong abaga nung naibo ba kanyo? Baba ka di Jay. Akong biraw kalitan niya. Gay! Ingay na galing. Ingay lang nung. Di apa, ha? Sabi pa ka di-strong ka sa imong abaga. Agi mong walang abaga ninaok sa likod. Ay, sakita nung ay. Kaya, naulihan na ang imong doktor, ibalik na sa mga forma. Gado ba, napiktado ang imong pagtira na, imong pagsat. Naginong, di ko kasyat no? Bangadyo ka, dili na sa imong piyang, bangadyo ka. Mrs., okay na. Anya? Sa mali, may muli na ta. Nung, dara nung utang kugi nung kay... Basig, ardi mo balin akong sakit sa imo, ha? Salamat. Ay na pahilot sa kwadra kay usa. Gikalintura, wag yun itang kugi, gitakigan ko. Pagdaban. Sige. Siya ako tali mo tangkogo para may tangkogi. Sa ko no. Uli na mo ay. Nagawat mong maghagda kung panihapon. Kasi panihapon ang auto pa man ron. Tara na. Tara. Gladys niya. Dong, salamat dong. Hindi ko balik dito sa matungkuhan na to, lugar na to. Taka na kung kwalo, nakakamursiko, nakakaisang pinit, oh. Grabe kayo ba? Ang akong leggings, oh, tanaman akong leggings. Kaya kung musiko na kong bilhanay, basta katol ka. Tanawa. Pero okay kayo, mahilot. Tapos nung linggo ba, ano sakit po. So, hindi na sakit ang Hindi mabaka. ko balik dito, ikaw rin madali. Sige na, kayo matukot ka po, pinaktas, oy. Pasensya na ka kayo, layo-layo itong balay manong yun. Daddy, gusto ko magkuyog ka na mo, Daddy. Diyan ay nagkuyog dyan. Hindi lang ka kay mami ni mo kayo matrabaho ko, ha? Ayan, dire na ta, John, dire na ta, John. Gusto man ka magkuyog. Ay, sabi ko, maluman kasi huwag na daddy dito. Wala yung mga nagtrabaho Sige na. na, pagbay na lang dito, guys, kayo sa tindahan. Ako na. Thank you, Daddy. Katong na, katong, why halin? Why halin? Why halin? Katong ba yung na? Katong, katong ba katong isa tong hapon na lang, wag yoy halin. Ana, dito ka halin. Ko na yung bataan eh. Mang,
Bising malangay ko niya kay magpahilot ko ilan ng inggo ha. Kay Ang pahilot na po. nabikil ako Pagkura ng mga... likod. Akong likod na may nabikil. Masa sige. Ikaw po. Ang ina po haras na po kay rubur po kay kabuduwa po. Bikil lang kung sagot pero okay naman noon eh. Ano lagi itong yung kauban lagi nga si Labuyong lagi di mo lagi mabikil nga ikaw mabikil maganya katong yung kauban po di mo siya katong ingon mo nga murag na og si Tiban. Biklo noon naman ito dagnaw ikaw ba? Sige naman. Sige. Pahilot ko lang ng inggo mas malangay. Balik lagi sige na. Dirita part. Muna kitawag na. Saan, no? Mura Gagtos. Massage parlor. Hindi ka na, ano? Ha? Ayaw na desnahan kayo na tayo mga kaila. Repart kanibart. Ako ani part ako nag-brief daan part. Di ko ganahan magwan, di ko ganahan massage ko nga gusto ko ganang all the way, good. Hi, sir! Welcome to Muraga Antos! Muraga Antos Massage Parlor. Tanggalan na mo ang inyong mga pag-antos. Pwede mo sa manidri, pwede. Muna repart. Ako'y ba? Pretty okay, hari. Ayos gayo. Sir, para maligay mo sa prostate cancer. Ito na ang laso-lasoon. Kita. Pwede sa manidri. Kasi taga-balakad, report. Permanente ko repart. Okay ka rin doon. Ay, Suki! Ay, sabay palatadya. Ay, palatadya mix kay mabulagog ta. Ngayon. Ay, sir, marag ikaw baguhan ka diri, sir. Dali kay para... para... ma-enjoy ni mo ang kukan. Kuha na siya katong prostate nga si tawa ito. Prostate massage. Okay, para kay liso na nag-ihi. Dapat din ko pwede. Sir, uy! Uy, Omega, dali! Ano sila? Ako'y tira na, Omega! Ha? Ako'y tira ni mo, sir! Sige, okay lang. Ay, sige, kaya ako si sir! Puli-puli na nakukuhaan eh! Kulang nagbabayad ron, uy! Okay kayo, alang-alang. Di uli pa magkukuhaan ng isa, di uling baribanay, uy! Okay lang. Okay lang itong puli-pulihan natin ni isa, Bart. Okay, kayo. Sige. Kailangan. Sige na, sir, magsugod na tatara. Dito ka sa room 12. Sarang tuwag ka. Ay, kita doon sa room 12 ka. Sige. Ya ako, asa man ko? Sa room 11. Ikaw, Yix, saan mga Yix? Sa room 10 na siya. Comfort room. Kadali lang kaya kung nagtibak, pagkugiraman ako din sa ko amigo kaya si Paring hindi ko itong tibak si Ikaw Paring ba, sir? Uy! kaya. Busok pa kay kagsampot, sir. Hit me, baby, one more time. Ay, kamusta yung sampot, sir? Uy, makainom naman ka tong bikiri sa atba, kamarag munay. Marag apings bata na, marag Lagi, apings sir. bata na. Uy, dali na, sir. Ito ng sugdan, sir. Kani. Huwag gilinganan magbalik-balik. Panagingon nga beyond an expectation. Dili sa mo, sir, sa Muraga Antos. Malaluwag tang inyong pag-antos.
antos. Mone, madam. Makala. Hard or soft? Bahala, pili lang na ako sa imo kung ikaw ko, kinako naman ka. Ako, ikaw naman ko na imo, plastar. Ay, gawa mo na yung kanana. Ay, di gini ka pangagda, eh. Daukon mo na kasi, no? Sama di, ay, kana. Sir, sugta na ito gikan. Wa pa rin kagasugo di, ay. Diri, nagsugod ako, diri kung magsugod sa imong kuban. Gusto niyo ba, sir, ka ng wailak? Kana. Sir, ayos sige dito. Gusto po kayo sa pikas. Sige, kana, galaw ka. Sir, ka ng wailak. Ito ka ng from ingrown to split ends. Kanaan kay ka mabuhay ka iha. Gusto ka rin mo buhay, ha? Dali. Gusto rin mo rin. Sabi. Last time na, sir. Gang, wala mo kayo sa nina, gang. Mo bang ginili, sir? Huwag ka nila magkarbaho, diri. Basta magmasas may way sinina, ay. At di ka panuhuto na, gang. Kasi kayo kabalabya kasi ko sa hari ng tunaw. Ray na ng tunaw. Dali. Kung saan mo gusto, sir, takos-takoson ako ni. Ano ako, suwa nga murag luwag, sir? Ay, taas ako suwang na bayanan eh. Gang, bagtog na din nga. Agriyok sa kinairin mo sa taklaan ko na murag plastic. Bagtog na din nga. Hanay kila mga habol diri ki. Ginapilo mo niya kita sa madikinig suwang. Okay, gang. Gusto niyo ba, sir? Ata lang, murag... Kasi sa murag bitusa, sir. Ganahan ka. Magti mga ugat na ako. Warm up agani na, sir. Manindot yun akong blood circulation, anigang. Imutan ko ng ganing nindot kayo nga oil, sir. Ano gani? Use oil. Makabuso. Di ka ganahan. Gutom pa manggugang. Iyo to ka. Saan mo gusto, sir? Isa pwede na extra rice diya. No problem. Saan mo na yung likod niya? Pam! Ha? Saan likod niya mo? Ano malagay kinamrasan na? Oh? Klaro dyo kayo kinamrasan ba, oh? Ay, sa katuning gihilot ni nung inggoy nga. Kaning... Upakabog yun na, makukugin ni Markuko man nga ni Kagi sa Muluyo. Mura kag daigo ni Wolverine ba? Di, katuning marag... Di, og sa kanang moderno nga tirada, acupuncture ba na? Katong iya, kay marag kukusalawin, maguto, ana-ana sa likod para pawados panuhot. Mo ba? Okay, day kayo na. Sige lang, kay ako na. Sige lang, kay mama ka di ka na, nagpa-acupuncture yung tawag ni Ana. Okay, magay mong paminaw pa. Okay, kay mangoy. Kuhan lagi, di mo gud ba sa Kanyang ragluya man ka. Di, kay kung ipadoktor na ako ni, basta ko kita gasto sa ospital mo to, gitambagan ko ni nung inggo nga, ibalik na lang na ako ni yung twice a week sa iya ha, o depende sa busy ba, tapos trabaho na ko, o balo na ka. Baka Kanya? na ni kamot ko, kung bisig twice a week lang, kay gusto niya thrice a week, di ba Dudang kaya? ko niya kung ba na. Istorya, atikon, murag atikon kayo ba? Ako dagan na kayo. Isar ka pagutaan ako, dagan mo kayo siya gis. Dagan mo kayo. Nang dakay, Ha? ginahuna. Wala. Di basta ako, mapahilot, radyo ko nung inggo, ha? Sige.
karong kuan, alagi. Karong Sabado balik ko siya. Ha? Sige, ikaw good pang. Naram na ni mo. Diyagang Asa rin ang mga kauban, sir? ay tipag na anak nila uy matag DSWD. Sir? Sir, manisin mo ako kadungog, sir. Bungol mo ko, sir. Kana, sir. Diyagang Kana diya, sir, ha? okay kana. Kadamay na ba? Lautan mo ng buhol, sir. Gusto kang ulungon ka na ko, sir. Diya. Inutang ko ko, sir. Anay. Hayang, sir, hayang. Ano Pinakalit, sir. hanggang Ulit prostate massage, sir. pinarisling mo mo gamar mo maambak mo rin maambak mo. Kay na yan oh, grabe mo rin Gusto kasi. kang pinarimisteryo, sir. Ayaw lang. Ayaw lang nakabakabak. Ngayon lang na yan. Hindi ka ng pina-undertaker lang tirada. Ako sa pinarimisteryo. Ay, ka ng kwan ba? Ilang tako tirada ba? Sige. Okay, that's all the one, sir. Kana. Saya ko, madam. Adlo kag naon ni nunging ko. May na lang kay nakadala kog ahos din sa suong ni. Isok-sok na ko siyang ilaw. Usam. Hacho! No, na akong bana dire, no? Nagpahilot akong bana dire si Efren. Dire man daw siya magpahilot nimo. Karon ba, karon? Ingon mo to siya nga karon sa mani din eh. Sabado bayaron. Wama ni mong bana ng pahilot din eh. Ano? Ingon mo to siya nga mo ani siya dire. Kay Sabado na pabalik ko na sa nimo Sabado. O siya pabalikon. Dugay na miwan nagkita oy. Usa do kay siya pinag-ingon nga gamitan mo sa acupuncture daw sa acupuncture. Acupuncture. Kana. Wala makuingon na. Kuwara ba ko, toto hilot naman eh. Toto hilot tandok. Wama po na ako to tandok eh. Unya, last na nagkita kami si mong bana. Kasunyan hipog ka, kuyog ka. Unsa? O mga duha ka buwan na milabay. Di ba? Mauto'y lasa mo kita. Liaban ko. Tinuod ba na yung mag-istorya? Ay, tinuod Tinuod ba na yung mag-istorya? Wala akong kabalaan. Tinuod na, wala akong kabaw. Sige. Ako masayo na sa mong bana. Salamat. Mula ka, wala ka. Naaday ka da sa murang kaantos massage parlor? Sulod ka. Mutabok na kus kasada. Oh, yes, ma'am. Sorry, ma'am. Pero wala may nagkamasahid. Babae diri. Lalaki lang ang customer. Mabawa ka na kaawa sa katubangan dito sa lakas. Agay! Wala! Okay, bleeding. Mamasa mga bato. Ay, tanong ko ba na dire? Gawas niya!
Pusay kriminal. Saya merintado, ha? Tawag ko 911. Magtawag na 911 dito. Tawag ka, punggol ka. Brad! Gawas niya ako, di ka gusto magawain ko. Gawas! Ay, sira na eh. Daman! Bago na kita nag-istorya, alam ko ka na rin. Nadiscoveryan ako ni Lingaw mo na dyan. Okay, kayo. Brad! Kinig sa kwarto. Brad ako, Aha! Mami, sira naman, pagmamay. Hindi man na-respect ka. Ay, kaya ka na. Kaya sabat, ako pa gani. Ako dili man malami ng tao dili lang. La, araday ka dire. Okay. O say agay. Awa dyan. Sige ma'am, sige. Diagang. Ganahan ka ani? Kan. Gani. Tisaga. Gay, makakamot gang, marang nagbugsay. Hindi ba ka magkubal sa mga kamot? Mau ba, ha? Side view kamay. Hapa man ka no. Side view kamay. Sige, anak. Gusto ka kanin mong apapangi kung akong hiluton? Sige, gang. Okay, Ano ba? Pasigaso ka kay Dimlight. Pasigaso ka. Oh, di ba? Tada! Surprise! Ha? Gusto ka ngayon, nani? Ha? Pabagbuang na yun. Ha? Pabagbuang na yun ba? Mang. Ha? Luwi kay sinunginggo, mang. Luwi ka sinunginggo? Wa na sinunginggo. Hapa. Wa na sinunginggo, marandiri na lang ko ng pilot, kaya wala na siya. Isa ito, kalagtong na rin sa pikas kwarto di ay? Ha? Ay, ayaw kong tungluhan, pandamay. Ha? Hapa. Hapa sa ba, hapa? Ano ba na? Kita ka din bangag, ganing gamay bangag sa'yo mo, ganing agatay mong gimasaya. Isunod ko din mong ulo na. Wala ka, dili ka silagan di ay. Bantog na kay duwa kay basketball, kay mapiyang ka. Dili ka na piyang di ay. Mauna na di ay. Paprostay dilo, tara mo ka na. Gusto na ka. Kumuto na ko di mo magkustit. Lusion ako niya. Biraw, ano ka man ikabok? Ako biraw, ako ning ipabanggabi. Bantayan ninyo inyong mga bana, mga misis. Kaya mo din itirada sa kong bana dulanday nga si Efren. Na masagil nga magpahilot dito sa Tiguang. Pero lahi di ay nagahilot sa iya ha. Motong di na jud ko mo kumpiyansa kung magpahilot siya. Mukuyog na jud ko. Porbida ni mga lalaki. Ingon anak gidahin na sila. Pagbalipat ka, sorry ka na lang. Paliog na lang kong patukar sa akong paboritong sonata diha, Dulanday. Unta makakato ni mga babae ug mga sawang naminaw karon. Inyo suwat magtatampo, Emily.